Dua na rin, kasi ba na tayo? Tingko na ito doon. Hindi pa kao yun. Ang dagang. Nandun kayo sa stoutin mo, ha? Tama na na? Ha? Ha? Kaya pa? Ay, gani. Sumaya tayo sa isang dati. No. Kompleto ang pulo kabilog kag, no? Way bawas pulo niya kabilog na ulo kag. Way mapatay kag, no? Nagutom sila pag mag-ikra.
lalaki. Oo. Marang lang sila, ano eh. Lalaki din naman kayo. Hindi na siya ano. Hindi naman sila dati. Dagko. Kung ano-ano ba siya, pwede na siya paliguan. Paliguan. Ilagan pagkaan na siya, ano ka? Ila-ila mang paliguan. Burok na, pagkaila ka kanaka. Makabuhay ka na, hindi marak. Oo, ito nakapuhin na rin naman. Wala ako nila eh. Ha? Brown na eh. Ito na. Kaya dama kami doon ng lalaki na. Ikot mo to dito. Hindi sa ako. Ito mama. Ang mo sa dabi bitrasan be. Ang aga ka pang. Bigan mo. Oh, dito na lang. Saan nagulo ni Kasimana? Tuminggo na mo ni Gikuha eh. Grabe pa kauno na. Ito, inom siya dahil tubig oh. Ay, pabalik. Nagigyan ka mo. Mga baboy matula.
Ano naman kayo madali, dasig sumuyog tubig, no? Pagkaon na sila ang wala. Sila. Ano kumaon eh. May pa na vitamins sa tubig. Kontrol ko lang gano'n kay... Tama na na. Okay na na. Ay basi wala akong makabuk magsalahabo kayo dyan. Bulatihon. Oh, may man problema kayo. May bulong man ta. Tatay-tay. Malalaki na, mataas. Five days. Bansing ko kilos na. Why pa paano nga? 15 days malang na nabahog. Sa